Hindi, nandun pa rin, pero pagka nagpupo siya, yung Pero hindi ko siya sinasaway ng mga nakabikini na, nakakano na. Hindi ko alam. Nakabikini, Baka nakatuki. kumikita siya. Oo. Hindi ko alam kung alam ba ng alam ba ng bayan po na niya, di ba? Hindi naman sumasayaw. Hindi din. Kasi kung sumasayaw, baka ginubog Mga picture lang. picture. Ginagaya. Kaya mag-vlog tayo ganito gagawin natin. Ito ang content natin. Ay, itong lugar na to ay nasasabi ito. Magandang lugar po ito sa ating Cogio Antipolo. Kaya lang sabi ko nila, mura daw ang ride dito. Bili ka ng 10,000 to 15,000. Kaya ang tanong po natin, paano po kaya kung nabili mo na? Sino may Oo. di ba? Ang ganda yan. May sinabi yan na ano. Siyempre, lahat ng mga Oo. Isipin mo lang may ari yun, di ba? ilulokit nila din. Kaya mga problema, baka may mabulag kung may kapakyari. Kaya, Pero kadalasan ano yan, government. gagawin mo gagawin. Contract lang yung ibibigay Ang ganda doon kuya nandun. Ang ganda ng lugar yun yung pinakita sa amin. Andun kuya ako, nakakuha siya ng 15,000. Pasyalan din natin yun. Oo, dahil natin. 15,000 lang yung ride niya. Nung Ako na tayo. nakuha niya doon, 15,000 lang ang ride. Oo. Eh ngayon, alam mo, magkano binibenta yung katabi niya na nakakuha 10,000. 15,000 na. Ang bilis. Ang bilis, di ba? Oo. Ganda, English mo. Yun yung may binibigay na chapel doon yung isang doktora. Ang gandang lugar, tapos ang gagalo. Ano sa Tokyo? Kohogyo. Silang kaya natin yan. Baka may... Special tayo, magtaas ang vlog lang tayo. Oo, ano natin. Katuwanan, di ba? Oo. Content natin. Pero bisitahin muna natin. Oo. Bukas day o. Dahil, ay, sa Next Monday. Kasi sa Lunes, pumunta ka ng Talban. Siyaran ko yung motor. Batid. Next Monday. Kuya nanding sama ka. Maganda doon. Schedule na natin. Ano schedule natin? Ano yung kasi naman tayo? Oo, anong pecha yun? Ano yan? Pag-commute tayo? Oo, pwede yung mag-umpisa. Para si... May ano na siya lang din. Stand. Pero ito. Ito po ang ulam namin ngayon. Doña Elena. Spanish sardine in corn oil. Ito po, Binignit na malamig. dinigdid na malamig. At meron po kaming bigo dito. May saging na Ang saging na butot po. Di ba butot mali? punta ko. Ang saging mong itay butot. Hindi ang butot, senyorita. Sinirita. Ito po ay saging. Hindi, wala na yan. Malaking saging. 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 Eh, tikman mo. Masarap ba? Pinalo ko rin dun. Ay bakit? Ay, na si Bossy!